ito, pakinggan natin yung mura, hindi Sa mga Marcos, ito, masarap to. Kaya, sarap ulit-ulitin ito. Ninyong lahat. Ninyong. Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Sino ang korap? Yung mga congressman na yan na nag-hearing, sinasabi nila, pagkatapos, pag na-off na ang mic, pag wala ng media, pasensya na kayo ha, kailangan kasi namin ng pera. Kapal ng mukha mo, Chua. So, it, it means this, art this is all for show. This is all for propaganda. Na binaba si Inday, tapos patay ng mic, pag wala na yung mga media, sasabihin nila na pasensya kayo ha, kailangan lang talaga namin ng pera eh. Ang ina nyo, kakapal ng mga mukha nyo. Mag-election na kasi, kailangan nila ng pera mag election na kasi. Anong ibig sabihin nun? E di sa sinasabi nila ni Inay, totoo yung mga kumakalat na balita na bawat isa sa mga yan, may mga natatanggap na milyon-milyon para lang sirain ng mga Duterte. Sino magbayad nun? Si Bongbong? Hindi. Si Lisa? Pwede. Dahil si Lisa dilawan. Baka gusto niya ilagay si Lenny. Si Romualdez? Pwede. Kasi may pangarap. Ano sabi ni Inday? Pagpatay na, sinasabi na, siya na, trabaho lang. Kailangan namin ng pera, mag election na. Oh, din dininay na ba ito niya, no? Dininay na ba ito ni Chua? Di ba? Dininay, na niya ba yan? Hindi pa, no? Hindi pa? Ayun na, diba, mamaya, Chua, may nakakuha ng video niya, nyari ka. Pakisabi kay Sarah, ha? Hindi ko naman gusto itong ginagawa ko, eh hindi mo pala gusto ng ginagawa mo eh. Hindi mo sinisira pa nga ko. Oh, putang ina ka tiyo Hindi mo pala gusto yung ginagawa mo. Ba't sinisira mo si Inday? Ba't ginagamit mo yung committee mo para sirahan si Inday? Hindi mo pala gusto. Ang ibig sabihin mo bayag. Ibig sabihin mo kang pera ka. Ibig sabihin, putang ina, kung totoo to sinasabi ni Inday, mga magnanakaw kayo. Kung totoo ah, sinasabi ni Inday. Putang ina kaya parang awan nyo na ha, yung mga taga 3rd district ng Maynila, putang ina, please lang. Parang awa nyo na, putang ina niyan. Parang awa nyo na. Ano yun to? Ilaglag nyo na tong tsuwa na ito. Putang ina, walang paninindigan to. Walang delikadesa ito. Mukhang pera ito. That's according to Inday Sara. According to Inday, mukhang pera yan. So, well, ganyan. Ganyan ang This country is going to hell because we are led by a person Who doesn't know how to be a president and who is a liar. Alam nyo, a prueba ko, nagpaling siya, tinanong ko, dalawang businessman. Matagal na sa negosyo ng bigas. Because I was concerned. This is a campaign promise: 20 pesos na kilo ng bigas. So I sat down and talked. to a businessman. Sabi ko, sabihin mo sa akin kung magagawa ba yung 20 pesos. Sabi niya, hindi. Napaka-imposibleng gawin yan. Because more than 20 pesos ang cost. Paano ka magbenta ng palugi? So, tinanong ko, nagsinungaling ba siya nung sinabi niya? And then he said outright, yes. It's either he did not know what he was talking about, that's so incompetent, or he was lying through his teeth to get the votes of all. <coughs> Ninyong lahat. Inan nyo, ha? Huh? Inan nyo gaano kayo ginago? Ganito kayo ginago ng mga Marcos ginamit nila yung bigas. Yung pangunahing pangangailangan natin, ginamit nila para manalo. Gagawin 20 pesos ang kilo, imposible talaga yan. Sinabi na rin ni PRDN noon, kaya nakalokohan yan. Paano magiging 20 pesos ang kilo ng bigas? e tayo na, 18 na. 19 na yung isang salop, no? Isang salop ng palay. So ganito kayo ginagago. Tapos sa gagawin nila sa ano, doon sa uh, kadiwa, yan nila. Alagay nila sa kadiwa. Benching ko. Nakadiwa na nga. Hindi nyo kayo mag-20. Tingin nyo. So, ganito katarantado mga yan. Ini-expose ni Inday. Putang ina nyo. mag na kayo sa katuhan. Mga kapwa ko, Pilipino, magising na kayo. Ito ang estado ng bayan natin. Sinasabi na sa inyo ni Inday kung ano ang totoong mga nangyari. Makinig kayo. Martin Wallace isa Marcos, Bongbong Marcos. Tatlo lang 'yan pangalan na 'yan. Tatlo lang 'yan. Ang inay ng salot ng bayan natin, isang pamilya lang 'yan. Ang salot ng bayan natin, pamilya Marcos, pamilya Aquino. Tayo na mga 'to, talagang walang ginawa sa Pilipinas itong mga hayop na 'to kundi bigyan tayo ng pasakit sa buhay. funds yan? Oh, yun yun eh. Tutangin na nyo eh. Binigyan nyo ako ng confidential funds ng December na matatapos na yung taon. Anong gusto yung gawin ko dyan? Itanim ko para dumami? Isugal ko? Mga gago, nilagay ko yan dun. Madalian yung gastos talaga. Oo oh, eh, putain na matatapos na yung taon eh. Kasi kapag kasasunod na taon, di ko na gastos yan. Natawag dyan. Misappropriation. Di ba? Tingnan nyo. Mga magnanakaw kayo. Tinutusan. Maganda. Eh. Pakita mo yan in writing yun. Sinasabi hindi na in writing. Puta, pag ipinakita mo yan, sigurado ako sunog sila dyan. Ay, nakapal na mukha mo Lisa. Hindi ka taga-gobyerno, hindi ka binuto ng taong bayan. Puta, ang ginawa mo lang, iluwal ninyo yung mga anak nyong ewan. Ni Bongbong, yung lahi nyo. Pinarami nyo yung lahi nyo, yung lang naging silbi mo sa bayan. Tapos gusto mo, puta yun na, uutos-utosan mo yung, yung, pinsan, yung bayaw, bayaw mong hilaw na puta sirain ng pangalan ko sabihin nyo, magdanakaw ako ipuna kayo ang mga pinuno ng mga patan. okay ganito yon okay merong si Gloria natatandaan niyo si Gloria si Gloria mga boss yung Gloria na ano may may ano yon merong envelope na puti yon no tapos galing daw yun sa confidential funds envelope na puti oh ngayon Di ba may, di ba may sinasabi na may mga nakakatanggap sa DepEd ng mga allowances na mga nakasobre lang? So ngayon, isinisisi nila yung Inday Sara, yung mga sobre na yon Na opisina daw niya yung nagbibigay. It turned out, according to Inday Sara, dito sa kanyang sinabi, kasi hindi kompleto yung sinabi niya eh. According to dito, kay, dito, kay Inday Sara, tumawag sa kanya si Lisa at pinakita yung picture nung babae na she's been helping us. Nagbigay ng sobre, written instruction, si Lisa Marcos, Inday Sara. Ibigay mo to sa DepEd. Binigay ni Inday. So ang lumalabas ngayon, nakakatanggap itong mga to, akala nila kay Inday galing. Kasi pinadadaan nito ni, ni, ni Satanas kay Inday para ibigay sa mga ito. Pero ang pera nang gagaling kay Satanas. Kaya sinasabi niya, hindi ka naman taga-gobyerno, putangin na mo namimigay ka ng pera. Yun. So yun. So dito, walang mali si Inday Sara. Kuha! O, ganyan tayo itatama natin yung mali, imamali natin yung mali. Parang ang lumalabas, nagbabribe si Inday, pero galili yung sobre na binibigay sa mga yun. So, totoo yung sobre, pero hindi galing kay Inday. According dito, galing kay Lisa Marcos. Hindi pa rin ng konting-konti. Tama ka dyan, Alberta. Tama ka dyan. May mali pa rin si Inday ng kunting-kunti lang. Ano yun? Kasi nga, duman sa kanya. Yun, di man lang siya nagtanong. Kay Lisa, Lisa, para sa bato? Para sa bato, Lisa? Ang pera na to. Dinibigay mo. Patangin na mo kung pinapaabot mo. Mamaya, maka, makaleche-leche Ako yung ano. So, may mali pa rin konti. Kunti lang. konti. Kunti lang. konti. Kunti lang. Pwede natin palusutin na. Total, di naman siya nagdakaw ng pera eh hindi naman niya kinuha yung pera ng DEP, pera ng DepEd o pera niya sa BP na ibinigay doon eh. Hindi naman eh. Pero may konti pa rin, ano, ah uh, may konti pa rin mali. Konti na lang. Hindi katulad kanina malaki. Ngayon, konting-konti na. Konting-konti. Yan, pwede na ngayon ilagay yung nakikisama. Yan, yan, yan. Pwede na yan. Pwede na natin ilagay yung nakikisama. Oo. So, yun ang ano doon. Talagang palagay ko nakikisama lang. Nakakapagtaka lang kasi ay, na sabi niya, binabaratan niyo ako, tang ina niyo, kayo may pakanian. Oy, Chuwa. Oy, so yun na pa rin nangyayari ngayon, good government. Kaya na yung ano pala na yan, yung envelope galing pala kay Lisa. Patawag mo na si Lisa diyan, magharap na sila ni Inday, Sara diyan sa quad ko para magkaalaman, ano. Sige na, game. Wala kang ka posisyon sa gobyerno. Sabi ni Evelyn, The envelope was accompanied by instructions. So, hindi na siya nagtanong. Hindi nga eh. Siyempre, department mo yun. DepEd yun eh. Di ba? Aking department yun. May instruction ka magbigay ng mga pera, ng pera sa tao ko? Bakit? Para saan? Di ba? So, magtatanong ka pa rin. Halimbawa, uh, pauwi ako ng Pilipinas. Di ba? Pauwi ako ng Pilipinas, meron akong maleta. Ngayon, meron akong kaibigan na magpapadala sa akin ng pa, ano, ng, ng padala sa Pilipinas. Bigyan mo naman to sa sa pinsang ko. Sabay ko na sa iyo. Balot na balot. Nakatip. Balot na balot. Anong gagawin mo? Ako gagawin ko doon. na mo ka, bubuksan ko to. Baka mamaya laman ito drugs. Pagdating ko sa Pilipinas po tsaka, naging ano pa ako, naging drug mule pa ako. Di ba ganyan yung mga ano natin, yung mga kababayan natin na uhuli drug mule? Pinapadala lang sa kanila, tapos po tsaka hindi nila alam, droga na pala. so, so yun, yun ang problema nun. O, so, kaya ngayon, dahil kung nagtanong ka sana, o, kaya nga, ng peras, biglang gumanoon ka. Uh, nga pala, ngayong araw na to, December 5, merong sobre pinabibigay si Lisa Marcos sa mga tao ko sa DepEd. Dinodocument ko lang po, sumusunod lang ako sa utos. Over and out. Mga ganun, di ba? Hindi sana. Ano? nasa ano siya dito? Pero hindi. May konti. Slight lang. Super slight lang talaga. Hmm, kasi ang, ang, ano pa rin naman kasi kay Inday is magkaibigan pa sila ni Lisa eh. They're still one, ano, parang they're team. Hindi ko naman alam na putang ina ninyo, gagawin nyo akong satanas Ganyan pala ka talaga kayo ka demonyo na magkakaibigan tayo tapos ipapahamak niyo ako bandang huli, mga hayop kayo. So tanim na lahat 'to. Putangin na 'to si Lisa, napaka napaka loka, -loka no? parang lumala ba sa istorya na 'to, noon pa tinataniman na nila si Inday. Tinaniman nila si Inday ng confidential funds sa 125 million na matatapos na itanim. yung tao tapos ito, tinataniman pa nila ng mga sobre-sobre-sobre-sobre. 'Di ba? Mga Sisirahin mo yung tangal ng mga kasama ko sa office of the vice president? Sasabihin niyo sa mga taon, nakaw yan, confidential funds yan. Niwala nga kayong isang proof na confidential funds yan. Naniwala lang kayo sa isang babae na ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabihin confidential funds yan na hindi niyo nga nilabas na wala confidential funds, meron ng white envelope. Kasi 2022 pa lang. Oh, imagine, oh. nagkaroon siya ng confidential funds. 2023 na eh, tama? So, si sinasabi ni Inday dito, wala pang confidential funds. Putang ina nyo, nagbibigay na kayo ng sobre sa DepEd, kupa kayo. Ah, sa akin yung isisisi. Putang ina, Inday, iyan mo lahat yan. Dapat pumunta ka kay Chua. sabi mo yan, hoy Chua, yung sobre na yan. Tangin na nyo, galing kay Lisa yan. Patawag nyo rito. Magtaos, magtuos kaming dalawa rito. Siya nagpabigay sa akin yan. Yung mga putang ng envelope na yan. Hindi yan galing sa OVP. Hindi yan galing sa confidential funds. Galing kay Lisa yan. Tanongin nyo si Lisa kung paasaan. Tangin na nyo. Ganun dapat. May utos na ng pera sa DepEd. Tapos kami yung nagsisinungaling? Nagpipigil ako eh. Kasi gusto ko lang magtrabaho. Gusto ko lang tapusin nyo na yung show ninyo dyan sa House of Representatives para makabalik na kami sa trabaho namin. Tapos ganyan? Ang gagawin niyo sa amin? Congratulations. Palakpakan. Hindi kasi talaga, aminin ninyo, medyo confusing yung istorya. Hindi, pa, siguro dahil galit siya, kaya hindi niya na-istorya e, in, ano, in detail. Oo, pero marami dito. Ako, hindi ko talaga, ilang araw ko nang pinakikinggan to, sabi ko, ano yung istorya? Ah, kumuha siya ng pera sa DepEd. Eh, ganun ba yun? Nangihingi si Lisa, ibibigay sa babae na kasama niya sa video ko. Yung pala, sure lang ng babae. Tapos may detailed instruction. Uh, yon. So, Anyways, uh, I stand corrected. Na uh, may maraming maraming salamat sa inyong ano pag uh, sa inyong tawag din eh uh, acceptance sa aking ano sa aking pagkakamali. oo oh, pero may konti pa rin, may slight ano pa din, may slight uh, error pa din on her part. Well, that is forgivable. Oh, uh, pero again ha, dito po sa channel natin, pag mali, natin. Kasi sino pa yan? Kasi PRD, si Bongo, o kung sino man. Pag mali, banata natin. Pagtama, palakpakan natin. Yung ano, yung siguro, siguro naman hindi niyo naman na ma-question yung loyalty namin sa mga Duterte, no? Hindi hindi naman siguro kung ko-question niyo pa rin yung loyalty namin sa mga Duterte, bahala na kayo. Basta kami, alam namin sa sarili namin na we are here for them. Now we are countering the black propaganda of this government media para mailabas natin yung totoong mga ugali at totoong mga Duterte at totoong mga nagagawa ng Duterte yes! mali, uh, uh. ng ordinaryo Pilipinas